Hi everyone! Welcome sa aking channel. So today I will review Colourpop eyeshadow. If you're not familiar, Colourpop is a brand that is known for their liquid lipsticks. So yung dramatic liquid lipsticks nila parang nag-start ng trend ng matte liquid lipsticks. I've never tried that, pero na-try ko, pinili ko ngayon is yung eyeshadows. So these eyeshadows cost $5 per eyeshadow. Tapos may pag bumili kayo ng apat, meron kayo makukuha case na katulad nito. For every 4, may libre kayo na parang si palette nila. Magnetic palette. Tapos, I also purchased this one. The Amanda Steel Colourpop collaboration. Actually, ang pinakaiba niya is itong mga to is magnetic. Tapos ito hindi mo pwedeng tanggalin yung eyeshadow from the pan. Sorry kung nagbabasa ako kasi dito yung parang cheat ko kung ano, kung kailan ako umorder and kailan ko nakakuha yung product. O nga pala, itong mic na to, ginagab ko kasi walang mic in yung camera ko. So, if ever nagagawin kayo doon, i-move mo. So, binili ko siya, in-order ko siya March 8. Na-process yung order ko immediately, March 8 and then nag-start siya mag-deliver March 10, and then nag-arrive dito yung eyeshadows March 25. Tapos yung postman kasi dito sa, kung saan ako nakatira, they deliver it on your doorstep. Pero alam ko kapag Manila, or I don't know sa ibang place, pumunta ka pa dun sa customs and kukunin mo yung product. Pero itong dito sa amin, deliver sa amin, and then I pay ko 92 pesos. Okay, so okay naman yung eyeshadows. Hindi naman sa marami na akong nabiling eyeshadows before. I have tried Sleek Cosmetics at saka yung Sonia Cashew na binigay sa akin. I've also tried yung mga drugstore brand, mga cheap brands before. Siyempre, mas maganda yung performance ng Colourpop kesa doon. For the price, depende na lang sa inyo kung willing kayo pumasos ng 150 per eyeshadow. Kasi alam ko may mga eyeshadow quad na parang 500 pesos yata. So, ito kasi, mas marami naman kasi yung product na makukuha nyo for one shadow. I think this is 1 gram. 1.5 gram or 0.05 ounces. May link ako na in-depth review. Isa siyang YouTuber na pinapanood ko parati kasi very smart siya mag-review, hindi lang siya, ay, ang ganda, or ay, ang pangit. Talagang research niya yung buong brand, and kung, tapos mas marami kasi siyang experience sa products dahil talaga nasa industry siya, pangalan niya si Kathleen Nicole. So, lagi akong nanonood sa kanya. So, actually, yung review ni Kathleen Lies at saka ni Stephanie Nicole, yung nakapag-convince sa akin na bumili itong eyeshadows na to. Free shipping pala sila. Free shipping sila for orders from $50 and up. So, medyo mataas siya. Pero, kung isisave nyo lang yung pera, kung gusto nyo talaga siya i-try, medyo mabigat nga yung $50. Pero, ang ginawa ko kasi is nanood muna ako ng mga reviews, ng mga product reviews. Tapos, tsaka ko nag-decide kung anong shades yung kukunin ko, kung ito ba yung kukunin ko, or yung may mga ganito kasi sila, hindi lang isa to. As far as I remember. Meron pa silang ibang palette na ito sila set na. So, yun. If you wanna buy, I would say go. Kung talagang may budget kayo para doon. If not, pwede ko may suggest din na
yung kung meron kayong kakilala na gusto rin i-try yun, i-combine nyo na lang yung budget ninyo. So medyo malaki din siya, pero kapag piligat yan yung kung may girlfriends kayo na gusto i-try yung Colourpop, pwede nyo namang i-combine na lang yung budget ninyo and you sign for PayPal account. Kung wala kayong credit card, mag-PayPal kayo, i-connect nyo yung debit card niyo dun sa PayPal account na yun. Hindi nyo kailangan ng credit card. Tapos, bumili na kayo yung one go, hindi kayo mababayad ng shipping. Ang babayaran nyo lang is yung sa post na mismo, sa, hindi ko sure kung customs ba. Basta, ano ko post ang tawag nyo. So, pupunta ka lang sa post, tapos kukunin nyo na yun. Tapos, wala na kayo ibang babayaran. Kasi alam ko, meron ako nakita ng shop, binibenta nila to for 2,800 para lang dito. Pero pag tinignan niyo sa website ng Colourpop, this costs $18. So kung gusto niyo na medyo makasave, may mga promo ang Colourpop every now and then. Kapag may mga occasion, mga long weekends, ganyan, payday sale, nag-house ng mga gano'n, mga 20% off. So maaabutan nyo itong mga eyeshadows na to for 3 something, so almost $4. Yung nakasipit pa rin kayo, mas maraming eyeshadows yung mag-bilhin nyo for that sale. Ngayong film ko to, alam ko meron silang store-wide na 20% off. May iba pa silang promo na pwede mo super sweet doon. So, yung magandang video. Okay naman yung eyeshadows. Tingnan ko kung nasakay pa rin yung swatch video na ginawa ko. Kasi sobrang atap ko nung makita agad tong eyeshadows na to. So, nung nagbabalak pala ako mag-open ng channel ko, sabi ko, i-swatch ko to sa channel ko. Yan. Pero nung nakita ko siya sa box pala, binuksan ko na talaga siya, tapos, kasi sakto yun, kasal ng pinsan ko. So, nung ang nangyari, inap ko siya, mismong araw na nakuha ko siya. Hindi na rin ako makapagpuntay, i-swatch ko na agad siya, tinignan ko na agad yung quality niya. Gusto ko agad siyang gamitin. Hindi namin ko itong shade. Itong shade na to, hindi namin ko dito sa lip ko. Tapos, makita nyo, i-live swatch ko. Sorry, may mga dumi na sa kamay ko. Ganyan. Feeling ko kung fair skin ka, mas mag-stand out yung kulay. Pero gusto ko siya yung parang monochromatic na metallic something yung look niya. Actually, ang favorite ko dito is itong dark metallic. Super ganda na. Kaya lang hindi ko siya hindi mo naman pwede ipang araw-araw yung kulay na yan. Kung gusto mo, sige. Pero, hindi niya parang silver, just, parang may black and purple something siya. Ay, swatch ko na lang din yung iba. Kasi favorite ko talaga itong metallics na to. Naglalagay na. And then, itong
na, kung nag-start pa lang kayo sa makeup, hindi ko kasi masasabi na pwede na siya starter makeup. I would suggest kumuha if ever meron kayong alam ng shop na pinagkakatiwalaan nyo talaga authentic yung products nila. Alam nyo talaga true sila. May mga girl naman. Kaya lang, kasi personally, mas gusto nyo kung bumili directly dun sa site. Kung meron silang shipping na affordable, I would rather buy from their store. Kasi meron naka-experience sa shops na hindi nila alam na fake yung binibenta nila. One is, hindi nila alam na fake yung binibenta nila. Pangalawa, minsan parang gagawin nila is ite-testing nila kung alam mo yung fake yung product or hindi. Tapos, syempre kung ikaw newbie ka, tapos hindi mo alam kung saan ka bibili or hindi mo alam kung authentic ka, kung parang wala kung authentic kung saan ka bibili ka product. Syempre, detox mo lang yung website niya kasi magpapalireviews niya, ganyan. Pero, once na tinanong mo sa kanila, kunwari ako, nung alam ko na fake yung nakuha ako, talagang nagreklamo ako. And then, pinadala nila ako nung maayos na. I mean, para sa akin kasi, let's say, nagkamali nila. Hindi kasi ko naniniwala sa gano'n. Kasi ang layo ng product dun sa actual na binigay nila sa akin. Yung original na product at saka yung actual na product at saka yung binigay nila sa akin is malayo talaga siya. So, sabi nila is defective product. Hindi ako naniniwala kasi kung defective, parang may unit lang siya or sira yung isang part. Pero hindi, is completely different product siya. So, yun, medyo na-disappoint ako. Maghahanap na lang ako ng store na direkta ako makakabili dun sa brand na yun. So, since Colourpop offers free shipping on orders 50 and up, talaga nag-save na lang ako. And then, binili ko siya in one go. Ito nga palang tatlo na to, na nakuha ko, this is equal to $58. Tapos ginamit ko yung code nila for new customers na $5 also, 53 yung binayaran ko. And that's about 2,000 yata, hindi sure wala sa akin yung bill ng credit card. Anyway, kung starter pa lang kayo or pinakaunang eyeshadow makeup yun, I would suggest kumuha na lang muna kayo ng pods. Kumuha na lang muna kayo ng pods kasi ang overwhelmed kayo sa mga colors na ganito, hindi mo alam. Kasi ako, meron ako experience kahit paano sa makeup. Pero, na-overwhelmed pa rin ako dito kasi ang gagawin ko lang lagi is lid color. Tapos, kailangan may ilagay ako dito sa outer, tsaka sa crease ko. And hindi naman pwede dito. Pwede din. Pero hindi siya mabagay din sa metallics. Feeling ko ang babagay lang is dahil gano'n ko dito. Ito ka masyadong dark, di ba? Pero kasi, kinuha ko siya dahil wala akong ganyan na brown. Parang cooler na brown siya. Parang cooler brown siya. And minsan nga ginagamit ko siyang contours. So, yun. I would suggest kung gusto ninyo ng medyo maganda na quality na pasok sa budget. Ewan ko kasi kung magkano. So, dito, binili lang ito sa akin. And, ito talaga, ang base color ko to. Kaya kahit anong eyeshadow ipili mo sa kanya, meron akong base color ito. So, kung nag-start ka pa lang, I would suggest to get this kind of palette. Mas maganda kung yung pads lang, yung mga sa L'Oreal meron, yung Billing meron. Kuha mo na kayo ng mga neutrals, yun mo na yung paglaruan nyo. Then, pwede na kayo mag-try ng mga ganito. Mas hindi comfortable na kayo gumamit ng mga ganito. Actually,
Kaya lang, hindi ko alam kung everyone's cup of tea. Itong apat na shades na to. And ito, hindi siya super pigmented. Ito yung kanina kong hindi swatch. And parang kita-kita naman sa camera. Pero kasi pag live, halos hindi mo siya makita. Hindi ko dahil sa ilaw. Kasi hindi nakarami walang highlighter. Very simple. Pero kasi mukha siyang powder in real life. Oh. So, ito, pwede na to sa buong eye. Ito, dark dito sa outer V. Tapos, ito nga hindi pwedeng crease color para sa akin. Kasi parang light siya. Para sa akin. Hindi ko ito ginagamit. Ginagamit ko pa rin ito. Para makapal. Para meron akong crease color. Pero, itong dalawa, ito sa lip, ito sa outer V. Ito gusto rin yung super smoky na dark purple. Ito sa lip blue. Ayun, yun lang naman. Kung may questions kayo tungkol sa Colourpop eyeshadows or anything na sabihin nyo hindi klaro sa video na to, comment it down below and I'll try to interact with you guys. So yeah, subscribe kayo kung hindi kayo nakasubscribe. Next time, I will be trying out, ito yung nasa plano ko, is yung Beauty Bay. If you don't know, Beauty Bay offers international free shipping. Pero, nalimutan ko magkano. Alam ko mas mataas siya kasi sa Colourpop, pero nagsasave ako para ma-try ko siya. Gusto ko pa bumili ng makeup kit eyeshadows kasi may nakita din akong store dito na nagbibenta ng makeup kit eyeshadows na super ang layo ng presyo. Mas mahal na yata sa inyo eyeshadows yung presyo nila ng makeup kit. Parang gano'n. So, yun. Direct ko makeup kit. Tapos, may ang Beauty Bay, kung gusto rin yung i-try ng Beauty Bay, hindi ko siya ng video. Website siya ng maraming brands. So, doon usually, nanonood din kasi ako ng mga beauty vloggers na from UK, from Europe, meron akong follow na from Ireland, na yun na lagi nilang nire-recommend na authentic daw talaga yung products na nakukuha nila. Bumibili sila ng Jeffree Star, cosmetics, meron din silang mga low-end na lami na dute, yung girl. Yung makeup kit, mas mataas lang ng $1 kesa sa actual na makeup kit website. Pero okay na yun kasi kung nakakuha kayo ng free shipping, parang gawin na rin kayo kasi si makeup kit siya nag-offer ng free shipping for international orders. So, yun. Okay, so if you wanna be updated on the beauty video, please subscribe and I'll see you next time.